Day, Oh. halika muna, Day. Ay, palaro ako sa'yo, Day. Bag. Hulihin mo yung lastik ko sa, ano ko, kamay ko. Yung guma ba, guma. Hulihin mo ito, may guma tayo, yan. Tapos. Yan, may guma tayo, ba? Oh. Ganun ko to sa kamay ko, ganyan. Tapos, hulihin mo. Yan, ganun ko. Pag nahuli mo to, mayroon kang premyo na. Yan, 1,000 yan. Puro papel lang, puro papel. Yan, kapitandaan to ha, 1,000 to. Galingan mo pag huli. Para ba 1,000 ka. O, ready ka na? Oh. Ilagyan mo na natin ito dito, premyo natin. Yan. O, okay. Ito para makita. O, hulihin mo ha. Ayun yung maghuli para makita 1,000. Para may pang shopping. O, yan na. Mapikkan ko. Hindi lagay. Hindi, pag tumingin, hulihin mo. Dito, saan mo ilagay daliri mo dyan? Huwag mo hawakan eh. Itusok mo lang, itusok. Ano ba yan? Huwag mo ganyan eh. Itusok mo lang. Oh. Yan, ganyan. Okay. Hindi na kahuli. Hindi na kahuli. Ito pa. Ito naman, last for the noon. Uli mo yan. Dito, pakita. Huwag mo nga ganyan. Kakawit naman yan. Itusok mo. Ano mo lang. Diin mo lang masa na may ano. Oh. Huwag mo nga ganyan. Kunyari ba, iatang mo lang. Huwag mo nga. Niloloko mo lang ako eh. Ganyan. Yan, ganyan. Hindi na huli na sa kabila ang ito ba, ya? Ulit. Iba, ay, sa tanaw. O, di lagay, o. O, balik. Oh. Ito, sok na lagay. Ito, diin lang ka sa dapit. Oh, ka na. Yan, ito. Nauwi na. Nauwi na kami na to. Bawa kita. Tapa, o. Hulihin mo. Oh. Hulihin mo ba yan, o? Ganyan, o. Hulihin mo. Ay, hindi lagi. Yan, naranay mo. Naranay mo mag-iwakit. Yan, mag-iin, ana. Yan, ana. Oh, baby. Ito. Ito na. Ayan. Wakak. Makahuli. Lagi na itali mo.